남이 그다 다 예 까노 얌 사티고 사오고가 살아다나 니 핫게 따라가 가리다 탐탐 나 저리래 샤비 덩 톰절로 Tataglabi misnado daw Jalipao ko taoy daw Kanjariyak nabi Oy ramlay nung sibi Huraganin ng umamlagi Ta'y magdudo Kung ang sumana na Nung si Puloy Tirusia 누비시나네 윰시나 내리마카이 윰시마 가랑 원년이 Ay sungi mapunsiloy san kibanupado. Mahagsidri pa ba abong hingkigani? Imong sidagin ang napamsi kayo. Sel kya pamge? Masin manawan ni kumahiyang ako. Ay awabase kasi tawar ba sa patari ba ni? 시다 낭나 나기 누파 하이세 아톰비 오이닝이라 Ay buso mo na dyan na pero O kusyaro eh Pari kong balak tayo di harba Ay siya ay nalak ni Ado siya Nang buhat pa ni Ay nalak ito siya